Welcome to snowy day. Wala akong makita yung snow pumapasok sa ano. Tumatama sa mata ko. Ayan. Kahit malamig dito, ganito yung weather. Tingnan mo paligid, puro puti. Ay, tingnan mo yung paligid, sobrang puti. May dalawang couple na naglalakad kasama yung aso nila. Pinatakbo-takbo yung aso sa park. So kahit malamig dito, marami pa rin naglalakad. Ini-enjoy nila yung yung weather na malamig. So tagal na tagal ko na dito. Hindi pa rin ako nagsasawa sa snow. Parang tawag dito, ang ganda-gandang tingnan. So ayan. Meron akong hand warmer sa loob ng gloves ko. Just in case, kasi yung kamay natin yung unang tawag dito, nilalamig. So mainit siya. Pinasok ko sa gloves ko para warm yung kamay ko. Yan, lamig. Malamig, pero pag meron kang suot na proper winter clothes, pag malamig, lalo na ganitong malamig, okay lang, hindi siya malamig, warm. Tsaka malapit lang dito yung tawag dito, malapit lang yung work ko sa bahay. 10 minutes walk lang, pero na big deal, sobrang lapit lang. So okay lang. Nandito na tayo sa work. Grabe, sobrang puti talaga ng paligid, ang lamig. Ayan na, nandito na ako. Nandito na tayo sa parking ng work. Yan. Diba sabi ko sa inyo, sobrang lapit lang ng ano dito, ng trabaho ko sa bahay. Yan. So ayan, nandito na tayo sa work. Yan. Snowy day. Snowy day. Tada! Nandito na tayo. Yan.